Magandang umaga po mga kaubayan. Sa muli ay narito ako sa bayan ng Castillejos upang aking ibahagi ang aking kaalaman sa mga halamang gamot na itong lugar na ito ay napakaraming halamang gamot sapagkat ang nagmamay-ari po ng lugar na ito, ng bahay na ito ay isa sa mga dumugtong ng kanyang buhay ang mga halamang gamot na yan mga kababayan. Kaya bago ko po ipakilala ang mga halamang gamot na yan ay libutin po natin ang kanilang kapaligiran para sa ganun ay makita po natin ang mga itsura ng bawat mga halamang gamot na aking ibabahagi sa inyo mga kaubayan. At samahan niyo po ako mga kaubayan at libutin po natin. Umpisan po natin mga kaubayan dito sa kanilang gate. Ito po ang tinatawag na Aratiles. Ito din po ay napakabisang gamot sa mga karamdaman. Dito pa lang sa gityan mga kaubayan, ang mga ito po, kutsarita. Ito po, isa din to na mabisang gamot sa mga sakit ng ipin mga kaubayan. Pagdating po dito sa kabilang side, kung nakikita nyo po itong puno na ito mga kaubayan, ayan po ang tinatawag na aludig. Dinadayo po ng mga Koreano, ng mga Chinese, itong puno na ito sapagkat ito po ang ginagawa nilang tsanggubat, ang naibibigay naman po mga kaubayan, ang naitutulong naman po mga kaubayan, itong halaman na ito, itong aludig na ito, pinagtatalian po lamang ng kalabaw, pero napakabisa pong gamot ito, ito po ay ginagawa nilang tsa, pampakinis po ng balat yan ng mga Chinese mga kaubayan. Pinapakulo po nila yan, at pinangilamos. At ito naman po, mga kaubayan, ay naritong mga anunas, atis, kamyas. At ito po, kung nakikita nyo po itong halaman na ito, mga kaubayan, halaman po lamang yan sa ating kapaligiran, sa ating mga bakuran, sa ating mga paso. Ngunit itong halaman na ito, mga kaubayan, itong bulaklak nito, mga kaubayan, ayan po ang isa sa mga ginagamit namin na pampatigil sa mga taong lasinggero, yung mga alkoholik po. Yan po mga kaubayan. Ang pamamaraan po, may pamamaraan po niyan mga kaubayan kung paano titigil ang isang taong alkoholik sa halaman na ito. At itong mga halaman na ito naman mga kaubayan ay narito na yung mga wild na tsanggubat. Narito na yung mga kutsarita, chichirika. Anti-cancerous to, ito mga kaubayan. At narito na yung itong mapait na ito, itong mga halaman na yan, puro mga halamang gamot lahat yan mga kaubayan. Kaya akin pong tututukan, ang akin pong i-vlog ngayon mga kaubayan, halamang gamot ay ang sampak-sampa, sampalukan o tinatawag na taltalikod mga kaubayan sapagkat napakarami po dito mga kaubayan. Napakarami po dito ko lamang po kinuha sapagkat ang taltalikod na halaman na yan mga kaubayan ay isa yan sa mga dumugtong ng buhay ng ating kaubayan na nagmamay-ari sa lugar na ito. Isa yan sa kanyang ginamit kung bakit hanggang ngayon ay buhay pa siya mga kaubayan. Kung nakikita nyo mga kaubayan ay dito ko lamang po kinuha yung chicharika, taltalikod. Ito kasama ng mga halaman na ito mga kaubayan. At ito din ay isa din po ito sa mga gamot. Itong tinatawag na parda o patani mga kaubayan. Gamot din po yan. Kaya ituturo ko po sa inyo mga kaubayan kung paano nagsilbing gamot ang sampasampalukan at kung paano nakapagpatawid ng buhay sapagkat ang may-ari nito mga kaubayan ay yan lamang po ang kanyang iginamot noon ng kanyang karamdaman. May 20 taon na po mga kaubayan. Kaya lahat ng mga tao dito ay dito ang takbuhan para manguha ng mahalamang gamot mga kaubayan. Katulad po nito, napakabisa po nito na gamot. Ito pang tinatawag na araritos. Hindi ko po alam ang scientific name nito mga kaubayan, pero sa salitang Ilocano
ay ito pong araritos mga kaubayan, na mabisang gamot po ito. Asan na yung kinuha ko? Ito po akin pong i-demonstrate sa inyo mga kaubayan kung paano po ang paumaraan nito. Ito pong sampalukan mga kaubayan. Ito po. Ang paumaraan po nito, napakabisa po ito. Ang paumaraan po nito mga kaubayan, para magsilbing gamot po siya, ay hinuhugasan po ito. Hinuhugasan po ito, tapos linalaga po ito mga kaubayan. Linalaga, pati ugat po. Hugasan po ito, ilalaga po ninyo ito. Tapos, kahit gaano kasakit, yung ulcer mga kaubayan, hindi nakukuha sa isang inuman. Na kwan, ang pag-inom nito mga kalahating baso, isang baso lamang, isa sa umaga, isa sa tanghali, isa sa hapon. At sisiguraduhin ko po kung mahina po yung mga gamot na ating nabibili sa mga butika mga kaubayan. At kung ito po ang inyong ilaga, ay makakatulong po ito mga kaubayan sa sakit na ulcer. Subok na po ito dahil sa lugar na ito, sa mga magbubukid, sa mga nabubuhay sa kabukiran, kabundukan. Kadalasan ito po ang ginagamot nila mga kaubayan dahil malayo po sila sa mga ospital. Kaya akin pong ibinabahagi ang aking kaalaman tungkol sa halamang gamot na ito mga kaubayan, sapagkat nandyan po lamang sa ating tabi-tabi. Kaya inulit ko mga kaubayan, huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa bawat tilabas ko pong mga halamang gamot ay inyo pong masubaybayan mga kaubayan, sapagkat sa dami ng mahalamang gamot dito ay isa-isain ko po kung ano-ano po ang mga na nagagamot ng mga halamang gamot na yan mga kaubayan, sapagkat sa dami ng makaramdaman na dumadapo sa atin na mahirap maintindihan, ay nandyan po lamang sa tabi-tabi ang mga panggamot mga kaubayan. Nawa po ay naunawaan ninyo ang aking ibinahagi tungkol sa halamang gamot na ito, na kung tawagin ay sampasampalukan o tantandok mga kaubayan. Marami pong salamat mga kaubayan.